Na maligo. Ilang linggo ko na ba naliligo, kuya? Buwan na. Buwan. Buwan na. Taon na nga rin. Welcome back to my YouTube channel. Andito na naman ako kay kuya. Tuparin ko na yung kahilingan niya na gusto niya magpagupit. Pero i-challenge ko yung sarili ko, mga kadong, dahil meron naman akong gunting. At para matupad ko yung kahilingan niya, ako na magugupit. Ito ngayon, kung nakikita mo, naumpisahan ko na yung paggupit ko kay kuya, mga kadong karidang. Challenge ko to sa akin, yung okay ba pag ako na maggupit. Kasi hindi naman to mahirap gupitan, mga kadong, dahil talagang ahit siya. Hindi na mistil pa na anuhin mo yung pantay yung pagkagupit, kasi yan nga, kalbuhin talaga, parang si Bimburoko ba. Ayan, pumayag naman si Kuya Rene na ako na yung magupit para sa kanya, mga kadong. At pagkatapos, mga kadong, maliligo siya, mga kadong, kasi talagang gusto niya maligo. Ilang linggo ko na ba naliligo, kuya? Buwan na. Buwan. Buwan na. Taon na nga rin. Buwan, hindi mo na alam, nakalimutan mo na kung kailan ka ulit naligo. Kasi yung ayun ba ako naligo nung nagbisi na ako naligo nung Bihira mo. Sige, kaya kuya, makakaligo ka na pagkatapos natin. Pagkatapos natin magupit, maliligo ka na, kuya. No, bibili na lang tayong sabon. Alright, mga kadong. Ayan, mga kadong, naumpisahan ko na paggupit yung buhok ni kuya. At antabayan nyo na lang mamaya, mga kadodong, pagkatapos ko magupit ni kuya. Kasi wala naman akong taga-video, mga kadodong, kaya pagpasensyahan nyo na pagkatapos na paggupit ni kuya, yung malinis na yung kanyang ulo, saka na natin ibabahagi ko sa inyo, mga kadodong. Hindi mo ng pangalan, kuya. Yes, kapan. walang konti. Dapat 4 sa gilid. 4 tapos dito sa lotre. Kadong, nadito na kami ngayon si kuya sa may pagupitan. Di kaya yung ulo niya kasi yung pang-ahit ko mapurol kagad, kaya kailangan talaga na dito sa barber shop talaga, mga kadong. Yan, dito kami ngayon sa barber shop. Nakapila kami ngayon, mga kadong, dahil marami nagpapagupit. Yan si kuya sa tricycle. Hello kuya, hindi pa tapos. Ito na si Kuya Henry. Dinala ko na talaga dito sa may barbershop. Ano ang barbershop pangalan mo, boss? MJ's Barbershop. MJ's Barbershop. Okay, dinala ko na dito, dahil di ko kaya kung yung gamitin ko lang yung pag-ahit sa beauty. Talagang napurol siya kagad, mga kadong, kaya kailangan talaga dito na sa barbershop para malinis magandang pagkagawa, mga kadong. Yan. Kuya Andre, baka hiya ka rin, ha, katulad ng bata na sundan mo. Ayan, para paglabas, para nang si Bimburoko. Kaya nakaharap sa salamin. Alright, kung magpapagupit na kayo, mga kadong, dito sa may Barangay Sindra, Barangay Piñaan, dito na kayo pumunta sa may MJ ba? MJ's Barbershop. MJ's Barbershop. Hi, hello. Ito yung ating kaibigan na pangalan mo pala, sir? Ben. Ben. Yun, pumunta na lang kayo dito sa may Mapagbigay Street. Corner Mapagbigay Street, corner Magiliw. Corner Magiliw. Yan, mga karong. Barangay Piñahan, Mapagbigay Street, corner Magiliw. Yun.
kadong, tapos na napaahitan natin si Tatay Rene at pagkatapos yan mga kadong, yan, pugi-pugi na. Wow! Oh, malinis na malinis. At pagkatapos yan mga kadong ay maliligo na siya mga kadong. At maraming salamat pala sa ating naggugupit. Mga kadong, sa kasalukuyan mga kadong, dito ako ngayon sa gasolinahan kasi naliligo na si Tatay Rene nandun sa CR. At nandito ako ngayon sa gasolinahan mga kadong. Yan. Inaantay ko muna si Kuya Rene na matapos siya maligo at pagkatapos ay bibili kami ng pagkain at para may makakain siya mga kadong. Mga kadong, katatapos lang si Tatay Rene naligo. Yan. Dang hapon. Mga kadong, musta Kuya Rene? Anong pakiramdam na gawa mo na yung gusto mo na maging kalbo ka? Dati ko na itong ginagawa. Okay mga kadong, tapos na rin si Kuya Rene na ligo at binilan ko na rin siya ng makakain niya. Magiging hapunan niya yung mga kadong dahil ang oras natin ngayon mga kadong ay mag-aalas 5 na ng hapon. Tapos ko na siya napagupitan mga kadong. Yung request niya sa akin na magpakalbo siya. At pagkatapos nakaligo na siya mga kadong at ay may kanin na siya. At yung request din niya sa akin na cobra kasi yan pala yung kanyang gusto. Binigyan ko rin siya ng cobra. Ayun, yung request niya mga kadong nagagawa ko na para sa kanya. Pero yung isa niyang kahilingan sa akin mga kadong, gusto niya na makauwi sa probinsya, yun ang hindi ko talaga muna sa ngayon magawa dahil wala pa akong budget para doon kasi malayo rin yung uwian niya mga kadong. Kapis ba yun kuya? Oo, kaya hindi rin malaki-laking halaga yung kailangan ni tatay para makabalik na sa kanyang pamilya mga kadong. Kaya ang tangi ko lang magagawa niya sa kanya ngayon mga kadong ay yung mabigyan siya ng kanyang kahilingan na magpagupit. Yun na, gupitan ko na siya, talagang para na siyang si Buing Buroko. Pati yung mga makakain niya mga kadong, yun lang ang magagawa ko ngayon. At saka napapansin ko mga kadong, wala rin siyang parang sinilas mga kadong. Baka sa susunod na naman pagkakataon na magkikita kami ni Tatay Rene. Tatay Rene, napapansin ko kasi tatay, wala kang sinilas. Yung di pa siguro Ha? siguro tempo. Di pa tipo? Hindi pa ka nandiyan na yung kanin at saka bigas. Oh, Dito na yun. kumpleto na. Ang ano lang kuya, yung wala kang sinilas, baka sa susunod naman tayo magkikita. Baka sakali makabili ako ng sinilas para sa'yo. Apo. No, sa ngayon, pagpinsahan mo na yung nagawa ko sa'yo, yung request mo sa akin na magpagupit ka, yun na yun, na ibigay ko na sa'yo. At sa ngayon naman, ang ano ko sa'yo, sa sunod pag nagkita tayo, sana makabili ako ng sinilas para sa'yo. Kasi wala siyang sapin sa pa, mga kadong, oh. Nakapalan si Kuya Henry. Salamat, maraming salamat. Oo. Nilalayad ka, kuya? Oo. Dito na natin si Freddy, natutulungan pa ako sa paano. At naalala pa ako dito sa parang nito na Cebu. Oo. Andito ako ngayon. Ba't kuya, nilalayad ka pa? May iba pang naglalayad sa'yo dito? Marahil. Mekanista. Pero may naglalayad talaga sa'yo. Ako meron talaga. Medyo... Bayaan mo na lang sila, kuya. Ang sa atin lang na di tayo naglalayad sa kapwa natin dahil hindi naman tayo tulad nila, no? Oo. Pinatulano ko lahat mga dati. Ayan, para ka na si Bimburo ko, kuya. Ayun na nga mga karong, no? At sana'y nasiyahan kayo sa nagawa ko na kay kuya. Yan lang talaga ang kaya ko sa'yo. Kasi ngayon kuya, may bukod namin kung may ibigay sa'yo. At sana'y magpalarin tayo ng Panginoon para matupad ko yung hiling mo na makauwi ka na sa probinsya. Dahil hindi rin madali yung mga karong dahil medyo malaki-laking halaga yung kailangan ni Tatay Rene para makauwi doon sa probinsya. At sa panahon din natin ngayon na talagang mahirapan pagtawid doon, kailangan bakunado ka lahat dito sa requirements bago ka makakatawid doon, kaya hindi rin yun madali doon mga doon. Kaya yun mga kadudong kanidang, dito ko na tatapusin yung aking video at
magkita-kita na lang tayo sa susunod na pag-upload ko ng mga video mga kadong. At kung sino man ang hindi pa nakapag-subscribe dyan, paki-subscribe na mga kadong para suportahan na rin sa aking YouTube channel dahil ang bubuntangi ko lang naman talagang pangarap mga kadong, makatulong ako sa aking mga kababayan, katulad ni Kuya Rene na kailangan din niya ng tulong kahit paano meron tayo may bigay sa ating mga kababayan. Yun, Kuya Rene, kita-kita na lang tayo sa susunod at baka makabili na ako ng sinilas mo. Well, wala siyang sinilas mga kadong, nakapalan siya parati mga kadong, kaya baka sa susunod baka mabilihan ko si Tatay Rene ng sinilas. Okay mga kadong, hanggang dito na lang ang aking pagbablog sa araw na ito. Sana natutuwa kayo sa binabahagi ko sa inyong video mga kadong. Hanggang dito na lang. Kuya Rene, babay na tayo. Bye-bye. Po, sa sunod ulit. Sige. Alam po, maraming tao pa dyan na makakatulong na hindi pa kasi ako na ice cream it. Okay, bye-bye mga kababayan.